Luaran sa ubay. Hindi mo man kurete. Lagi. Taong tag-skill. Pinilit ko. Hi guys! Welcome back to my channel. Ako na po din si Flor de Lisa. Diyan, kaya ka mo diha. Hi! Guys, Marjorie, sige samok magpatahi ko mo si Zaog sa ninas ng Mickey Mouse. Bebe, dali. Tayo ko, baby. Please. Matas Zaog, Mickey Mouse. Sa ninan, Za. Kinahanglan man ni Og. Kuan! Ay, streets. Si Sabol Bagatila. Kay. Ito ba sa kadugti ilo di masulod? Magkatsa ko. Pantira ba ni? Pantira ba ni ang gamiton? Pati luwag. Ah? Panting luwag. Kayo amay. Oy lang mainat, be. Wala ba titip me siya ka nabilin? Sa maning sanay nani, simple ra ni. Karagoy pala. Dali na guys, katin na namo nga na. Kanta sa no di na. Kanta sa adara sa. Kaingayan pa bang ako ay tanungin? Kaingayan pa bang sa'yo ay bigkasin? Namahalap kita at wala ng iba. Nakalan mo magkikita sa aking mga Mata. Kaingayan pa bang ako ay Kailangan pa bang ako ay lumapit? at sabihin Sabihin sa'yo ang laman ng dibdib na mahal kita. ano yung iba? Masdan mo't makikita Sa aking mga mata. hindi na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan Sa'yo ay bigkasin sa ating magpatama ang ating paningin. Sa mata makikita ang aking damdamin. Kailangan pa ba Sa'yo sa'yo ay bigkasin na mahal ka at walang iba? Tanta na rin, Jay. Salidon ka na nga. Basta Makikita sa aking mga mata. mata. Dungagan pa na itong isa kakanta mi. Sulugangi. Okay. Dua bisa. Ikaw naman. Yeah. Ikaw naman ang nagbibigay saya at kulay sa aking buhay. Hindi ka. May bagong pag-asa, may nagbibigay aral. Lagi ko sa sumait na pag ang tunay nga mahal. Maging sino ka man, di kita pabayaan. Ikaw tanging mamahalin, pagay ng kaman. Ikaw naman ang tanging kong mahal. Wala
ang pagmamahal na walang hangganan. Panay mo kanta, oy. Panay mo kanta. Hi, guys! Hi guys! Hindi mo orang ni. Sanina ang kaha. Kulay sa aking buhay. Ikaw lamang. Nasa puso ko. Yan na guys. Sanina. Hindi magasaan pagsudan is makuman. Ay, agin! Ibigay saya at kulay sa aking buhay. Paniwalaan mo ako. Hindi na mapalago ang pag-ibig ko sa'yo. Umasa ka, nasa iyo naman ang pagmamahal na walang hangganan. Ikaw naman. Paniwalaan mo ako. Tugtungin ako ng shut up ni. Ay, tao ka na. Shut up, day ko kay Baby Rano. Si Bibiano. Baby Rano ba? Bibi Rano. Ha? Ate Bibi Rano. Baby up, day ko kay Baby Rano. O, sa, ano, diha ni Mami sa Cebu. Kamusta ka diha, ate? Wa ba'y uwan diha? Kasi palain. Dahil siya, ay kuya Niyo TV Avenger, subscribe po ninyo guys, kay mga good heart na sila, daghan na sila hatag na mo. Ano ni? Dako ang isa ni nani. O kang, siya maindayo nasa Canada. O kang biyaw. Dirang sa nina. Dirang Mickey Mouse. Dara guys. Dara. Panti. Isa mo ganang ilis-ilisan. Ganang ilis-ilisan. Huwag sa ilayang mahimo. Nana. Kanana. Ano sa nina? Duha ka na ito. Hindi naman rin mo aral. Gamay naman ito. Ay, wala eh. Wala. Sa tapos, ay, hindi maingo po. Joke lang. Joke lang eh. Hindi lang nga eh. Sama ang pagbutan ng sapatos. Medyas? Kuya. Hindi. Siyempre na, ina. Hindi, mag-video na ta, mag-kuhan na ta, magkanta na ta. Kailan pa bang ako Kailan pa bang sa'yo ay kasi mahal kita at wala nang iba. Masdan mo't makikita sa aking mga mata.
mga mata. Hindi na kailangan ako ay tanungin. Hindi na kailangan sa'yo ay Gising sa tuwing magtatama ang ating paningin. Sa mata makikita aking damdamin. Kung pa bang ako kung pa bang sa'yo A few moments later. Hi guys! Kapag sa kadake. Likas alis siya. Ja. Mag-iwan ako gamay. Kay. Among mukbangan. Salamat day! Tagitan ni Nini. Salamat isang kumpare. Engineer Dapito ni Zaning Kapadas. Uy!